Ito na po yung ating lumo-lumo. Ayan. Good morning my dear countrymen. Welcome back po sa aking YouTube channel. So as usual mga kailyan, tayo po yung magluluto ulit ngayon. Another Ilocano recipe. And ito po yung tinatawag naming lumo-lumo. Ayan. So nandito po sa harapan natin yung mga ingredients na gagamitin natin. First yung ano natin, yung karne ng baboy. Ayan, pasensya na po sa ating camera. So meron po tayong laman ng baboy. Ayan. Then yung kanyang liver. And yung tinatawag naming pali. Ayan. And yung kanyang puso. Basically yan po kasi yung mga parts na ginagamit sa recipe na to. Then syempre yung dugo ng baboy natin. Ayan. Sa pampalasa gagamit po tayo ng kamyas. Ayan. Fresh kamyas mga kailyan. Then gagamit din po tayo ng sibuyas tsaka bawang. Mga typical na panggisa. So i-prepare po natin tong mga ingredients natin. So sa pag-i-slice po ng laman ng baboy natin, kailangan manipis lang. Yan po yung slice ng lumo-lumo. Manipis lang po siya. Di baling malapad, basta manipis. Ganun din po dun sa kanyang liver. Kumbaga parang nagluluto ka lang ng higado. Yun yung style sa pag-i-slice nito. Ayan. Basta nipisan lang natin. Hindi baling malapad siya, basta manipis lang. Ulit Yan. Meron din po pala tayong mga kailyan, yung tinatawag naming titipakin, yung taba ng baboy. So bali ito po yung gagamitin natin panggisa. Yan, so slice lang din natin siya. Pumupurol. So set aside lang po natin yung taba ng baboy natin. Ito yung panggigisa natin mamaya. Then dito naman po sa kamyas natin, kailangan lang natin siyang gayatin ng maninipis din. Yan. Kailangan po nating nipisan para mas madali siyang maluto. And normally pag ako yung nagluluto ng lumo-lumo, ginagawa ko, inu-overcook ko yung kamyas para manuot talaga yung lasa niya dun sa lumo-lumo natin. Ayan, so simulan na po natin yung pagluluto natin mga kailyan. So first na ilalagay natin itong taba ng baboy natin. So yan, okay na po to. Marami na po yung na-generate natin na mantika. Ilalagay na po natin ngayon itong sibuyas tsaka bawang natin. Nigisa lang po natin ulit. Then nilagay na po natin yung laman tsaka yung mga ibang ingredients ng recipe natin. So pagsabay-sabay na lang po natin yan. Yan, halu-haluin lang po natin. Wala po tayong kawali mga kailyan, kaya kaserola na yung ginamit natin. Yan, so after 5 minutes mga kailyan na paggigisa natin dito sa karne natin, ito na po siya. So pwede na po natin ilagay yung ating kamyas ngayon. Yan. Yan po yung maglalagay ng twist sa ating recipe. Tinatawag namin sa Ilocano na lumo-lumo. So haluin lang po natin.
So tatakpan ko po yan mga yan para ano, ma-overcook yung ano natin, kamyas natin. Yan, check lang po natin tong recipe natin. Yan na po siya. So luto na po yung ating kamyas mga Ilian. Pwede na po natin ilagay ngayon yung pinakalas na ingredient ng ating recipe. Ito po yung dugo ng baboy natin. So ilagay na po natin. Wow, yummy. May buo-buo pa. Yan. That's what we call lumo-lumo. Yan, so alawin po natin. Then maglalagay din po tayo ng asin, pampalasa. Yan, tansyahan lang. Dagdagan pa natin ng konti. Then lagay din po tayo ng konting betchin, kunti lang. Yan, dagdag lang sa pampalasa natin. Then haluin ulit natin. Antayin lang po natin kumuluto para maluto po yung dugo ng baboy natin. Yan, so tatakpan lang po natin to. Pakuluan po natin yan ng mga 5 minutes. After 5 minutes, i-check po natin tong ating recipe. Wow, lutong-luto na po to mga Ilian. Ayan na po yung ating lumo-lumo. Wow, look at that. Lumo-lumo. My goodness. Ayan, so po, ito na po yung ating lumo-lumo mga Ilian. Luto na po siya. Ayan. Lumo-lumo. Ayan. Whether you like it or not, kakain na po ako kasi talagang gutom na ako. Bali, alas 10 lang ng umaga pero talagang hindi ko na kaya. Nagpipigar-pigar na yung tumong ko. Ayan. So, let's eat my dear countrymen. Ito na po yung ating lumo-lumo. My goodness. Mga karoba! Nang kayon? Wala si Tatang. Sabay sana kaming kakain. Normally yung lumo-lumo po pala, talagang pang breakfast siya. Yan. Kaya sakto lang. Ito yung tinatawag nilang early lunch. Ayan. Mabisina ko, kakailyan. Kain po tayo. Mas. Mangan. Lumo-lumo. Lumo-lumo. Lumo-lumo? Mangan. Glagad ka man na. Wala nanggal pa yun. Paglaing nga mga dibutso, kada ka lang nang inap yun. At daw mo din, dapoy na kami sida na ka rin. Normal. Shout out po pala sa mga subscribers natin dyan sa ibang bansa. Sapa kayo ng mga ano? Bakit naman? Sapa kayo ng mga ano? Bisina nga ro doon. Sabi po ng uncle ko daw, malakas daw akong kumain. Normal lang po na malakas akong kumain kasi malakas din naman ako magtrabaho. Hindi sinanak, kakain yan. Grabe. Lumo-lumo. Hindi mas na pambigat. Pambigat lagi din padang Ilocano. Hindi ko alam kung anong tawag nila sa ibang part ng Kailokanuhan. Sa amin dito sa Abra, lumo-lumo. Masarap yung kamyas niya. Masarap yung pagkaasim niya. Makan dyan. Ang bisinak talaga. Grabe. Hindi, mas talaga kayo niyan. Ang palang rab-rabak. Hindi, mas.
sida mo isang malukungan. Kuya. Mm-hmm.